Rin na, mabian din na. Ito. Kasi Magwanta naman dahil. si Mari naging kapahimulos rin. Ay, ingon, imuhan lang gina Mari. Ano, Mare, ako na rin yung pare, Mare. Nga, magwanta rin mo Mari. Nga, dinidispari na ako. Di, imuhan lang, kaya natagbaw na ko, ana. Di ka anugunan din pare, Mare. Ah, di na yun. Alam mo nang nagunan man kung may balibos manok ako. Mura nang wala, di mo katuloy. Malibos sa manok mura, di mo katuloy. Ang mga sobra palagi. Magpiyong-piyong mo ng mata rin. Ang sobra pas piyok mata. Di ka pa namin tilingan rin, no? Oh, sobra pa. Di ka kakakuan na. Kaana ko si Renio, Asa na siya? Asan siya? Asa naman to siya? Sulpot na kalit lagi dahil. Dito tinuod dahil, no? Nalalay ka naging laki na ibisyo dahil, no? Lain di klasa ka ng mga kuan dahil dahil. Ang ilang mga... Unya ka na rin. Ilamat tools Renio, dahil. kana rin kay ikapay mo. Ilamat tools dahil. Ikapay mo. Lain klasa mga tools nila dahil. Unya kay bayan pagka puman. Mo lagi mo tagam lagi ko kasi wala ko anak ko sa una dahil. Ano ka daw kung dahil. So, pag-ano mo dahil, tisok, sunig, malipay malaki tinuuray, pag kitang bayad, nga na dahil, kung hindi ka, kung may kwarta, dahil. Hindi ko asan mong kwarta. Ano, bigla ka mo ka, wala ka din ka. Sabi mo sa forma mo sa mga anak mo. Ano, ko na yan. Hindi kayo dahil, sus, malipay hita, kaya lamig ipin. Ang ikaw nga nagkaon. Ang ako itang hitag kwarta. Ang ako itang hitag kwarta. Wala na kwarta, kaya saan, mat-anas laki. Ngiyati yan, lutong kayo At yan, gutom. Ang bayad, gandang nga. Kinilang gituton. Kung kini pag-iikuanin mo dahil ba, no? Nasa tiil pa. Dako na, dako, mga Sakto, makawa. Ihahap ito, ano yun? Sakto mo na malingang mo tani dahil pa yun. Araw gamay kay pang toothpick ra. Oh, okay naman dahil, nahanay na kadakon dahil. Pwede mo na ako. Kung dako kayo dahil, di mo nagtot pa dahil. Sige, madala dahil. Dala sa album diri day nga. Gwapa ka siya pagka-dalaga pa niya, oy. Dahil na yun. Nakita ka sa picture, no? Wala. Na. Hindi na, ate, buha pa ka sa dahil. Virgin ka dahil. Wala. Wako ni mo gipakita rin. Ipakita kita Kita mo ka dyan friend. ako. Dalagan ko, dalagan ko. Nila ta Dalagan ko, dalagan ko. Mo mag di pus para rin. Ako ni virgin pa po dyan. Asa matok ng virgin pa ko ko eh. Asa likod, asa likod. Ano natin sa likod eh, virgin pa din. Ano na dahil, ako ni Goban dahil. Murag si Sandara Park. Sa darang pa. Ano dahil, Ako ako sa dahil. People's Park. Na. Asa Ano na ni? bakit yung gagreen? Na sa green. Na. Na virgin ko ara Ganun. dahil. Beching ko makighawak. Kamay pa kong gawak dahil. Na, aw taro siya, siya na, na. Laga pa siya. Naawa dahil na. Na. Kuya. Laga pa Hindi ko siya. gawas dahil. Sabi Kasi ikaw, ko sinso tipo dahil guwapa. Kani ba Ano kayo, Simpson? Lapidad na ako, 12 siguro to Tura first si time. Simpson.